Batos Energy guys. Hello. So, I'm back. So, human ako. Today is Saturday. So, nahuman ako. Amo to nahuman ako, char. At least nahuman ako sa 100% pero nana ko sa 90%. Kaya na pa ko malita dito. Kaya ikan na uli ako ang mga laki gabi. Natulog na ko. So, may malita dito. Pero bugat man ang bed. Alsahon ka na. Alsahon. Ibutang sa ilaw sa bed. Natulog pang ako ang partner in crime. Which is ang ikaduhang anak at kinanghuran. Madali na akong sugo. Kaya maghuwag to ana. Nagduwa na. So, karon is maghimo ko niya ako ang para snacks na ako. Since di ko mag-breakfast. Inon ako tea. Maghimo ko niya ako ang overnight oatmeal. Mahimuon akong snacks. Like example, 3 p.m. Since 12 noon ko mukaon sa kong lunch. So, 3 p.m. mukaon ko gamay. Or dili man ganit 6 p.m. No? Kay mustap na ko kaon at 8. Di na ko mukaon. The rest na ana is tubig. Tubig para hatagan na to og time ang ato ang system or tinai na ma-wash out ang mga ipangkaon na to. Aron sa ang mga fats pud sa atong lawas mo ang mga wala o dili mapuna na atong fats, no? O if na ay mga beef broth, chicken broth or vegetable broth or soup kana maikuan. Pero the rest from 8 p.m. to 12 noon the next day, water na akong inom. So mag-ready ko ang kuan para sa overnight oats. So naatay kani 1 cup of gluten-free oat flakes. Whole ni siya, oat flakes. Kani na ang koy chia seeds gikan ni madam mga yung gamay. So kani trilogy na ni siya flax, chia and hemp. I don't know what is hemp, but maybe this is the white thing here. Maybe the seeds from the flower. I don't know. Ako lang na i-research, ako lang na ibutang diri sa video. O labne or yogurt o fresh milk. No, donation by madam. Mga ko. So, mauna ko so huwag lang magpili taon niya, ha? So, hello, let's start now. Ang iuna na ko butang isang 1 cup of oatmeal. Gluten-free na siya. Kuling request na ako ang amo. Akong amo na babae. Thank you for that, madam. So, 1 cup, ano na ko siya, butang. Kani siya is ang sulanan ni auntie ni siya garapon sa honey before, like 1 year ago, nag-start with daghang honey. Kay akong amo na laki is ninahan magsalad, iganahan siya sa yan. Gising na like honey. And then the next is, legit, where is mine? Kani trilogy na i-flax and chia said. Mga 1 tablespoon lang akong ibutang ko. Mabutang ko sa buong chia seeds. So 1 tablespoon. I don't know if diinigin ka ni madam. So, kami ako bigyan mo mabunyag ani ba pag-uno siya. Bunyagan din na kamay na kuan lang kay para masirado daw kay kamay na siya doon. Ang chia seed good for the heart. Sabi sa ako research ako sa libutan sa school ko sa nakaayo sa chia seed. Basta daghan ni siya health benefits sa panglawas. 1 tablespoon. Kumurot ni mga papalit na lang ito. So, 1 tablespoon. Atong tulong ko and then chia seed. Tapos ako
Nanunyog anong tanan ba? Ang love niya sa stop opening. Ako na-upload na na. So, dugay-dugay na sa kung wala kilo sa po ako yung light ay dugay-dugay na wala stock na gluten-free na kuan oatmeal. So, mga 1 tablespoon na lang ang ako ang kitang laban lang mga 1 tablespoon na yogurt or labne or yogurt may ako kitang it's because ako na lang ito mga 1 1/2 tablespoon yun. Actually, di kayo fan sa yogurt. So, 1 cup of, no? 1 cup sunod na sa butang na po laban or yogurt. Sunod na po ang 1 cup of fresh milk. Then, 1 cup fresh milk na Candia para sa cornflakes sa mga bata pero siyempre yung apple mo 1 cup po siya igo yan kuha na itong gamit para din sa kapunan kaya iguan na po siya so matabunan ito matabunan ang oatmeal no makover na ng oatmeal and then next is mix mura kung ganahan nyo tamis, pwede nyo butangan o maple syrup or honey. Pero ako ganahan kung maple syrup, maple or maple syrup. Correct me if I'm wrong, okay? Maple or maple syrup. Mga 1 tablespoon maple or maple syrup. Ako ito pa ni sulod. Last year pa ni siya guys. Kaya ako rin siyang gamito nung magkaon kong pancake. I think almost empty. Kaya na lang makaabot og 1 tablespoon. So ito na lang na siyang tilupon. At na lang inon iba na ba na 1 tablespoon mga maple syrup. Mag-add na lang kung honey ano letter kung inikaon ako if di kayo siya tamis na. So tiloko na ko siya. Maple syrup ang gamit sa inyo for me is also nice kay mag-add sa siya flavor o kaning aroma from the maple syrup. So, mix lang na ako na siya pag-ayo na para kuan. Sorry. Nagdula. Ang kinamanggulangan. Sabakay na siya basta may magduwa. So, i-mix lang na ito para ma-combine ang tanan ng mga ingredients. Labne or yogurt. Maple syrup, mga seeds, so okay na, humana ako ang my own version of overnight oatmeal. Close properly para makalikay ka sa mga bacteria na makasulod sa ito ang overnight oatmeal. Okay, so ibutan na lang ko siya sa fridge. So, the next day na nila ito pwede makaon. Okay? And thank you. See you next video. See you sa next video na po at happy have a good health every day and have a good day. Thank you so much.